So karon namin sa MTS, kabanaw sila ang mga tenista si Kim, si Denise, ug si Von, mga UM si Vince, Pangit ang picture. ug si Kobe. Na ganina na pa isa ka tenista si Kuan si Isabella. Then niuli na siya una. Karon kay ambot lang mag-tutorial lang siguro mi diri. Yes. Kita sa tulo. So, so nana ko nakuha nga package which i-order nako I think about more than 2 weeks ago, and karon ra siya niabot, and actually gipa-ship nako siya sa balay sa akong classmate kay pag diri amang god walay mabilin. I think actually nagawas na ako siya sa akong bag ay sa cellophane ganina. Before anything else, mo na siya ang resibo. So nipalit ko og merch ni Will because damn, why not? And then I got this chibog time na design. Next kay kani the classic na design, and it says Chong and Chongo. So, yeah, gipalit na ko ang black because I think mubagay siya sa tanan nga suoto nimo. If white man gud dali lang mahugaw, so I chose black. And yeah, wala jud ko nagsisi bay. Promise, wala jud ko nagsisi. Mo na resibo niya. Kita niyo. Mao jud na siya. Kay Kim na ako gipa deliver sa ilang balay. And then yes, money. I think mao lang nita na ako ipakita karon nga day. Because napo may ginabuhat po ng shooting for our short film, and by next week is our exam week. By the way, gusto lang na ako magdungag og informations about sa t-shirt. Well, each t-shirt sa back na indication nga ngani. Maybe I think because I think mao na niyang indication na mismong sa iyahang merch ka ni palit, and that is why. So gitry na ko siya isa-isa ganina, and it fits me well. Sa mga gusto nga mo palit, it's very good, very authentic. Nice ang yang texture. Actually, nice yung texture. Nice ang yung design. And gusto ko magpa-giveaway kung isa ka t-shirt ni Will. I think dili na lang sa. So, I think next time mapalit kong ingani na pod at least 2. So, I let you guys know if makapalit ko og merch ni Will. So that's it guys for this video. Update lang dito siya, update vlog lang. And if you still haven't subscribed to my channel, make sure to subscribe. And yeah, see you soon. By the way, if gusto mo avail so if gusto mo palit sa merch ni Will, i-link lang ako siya on the description box below. Okay, goodbye.